These are the materials needed for hand sewing your personalized hand towel. Of course, we'll be needing a microfiber fabrics, okay, for the towel. And then we'll be needing bias facing or bias tape. And then pin cushion with pins, threader. Then we need also hand needles and pair of scissors and different colored thread. And of course, we'll be needing a thread for embroidery. This one is golden yellow and this one is navy blue. That's the color of IT. So, good luck for our sewing activity. First step, I'm going to attach the bias tape on the wrong side of the microfiber material, the fabric. Then I'll pin it first and then later I will show to you how does it look. Okay? Forming a little curve on the corner part of the fabric. Corners are already have curve, little curve. Okay? So there is no corner to show how it is attached. Okay? So this is how the proper way of placing the bias tape on the edges of the fabric material or the hand towel. So I opened it approximately, it's maybe one inch, and then pin on the wrong side of the microfiber fabric, no, and pin the approximately 1/8 inch on it, secure it with a pin, and place it all over the hand towel materials, and then later I will sew it using basting or temporary stitches. Okay, so bali na basting stitches ko po siya all over the edges. Then after that, i-apply ko na yung running stitches, no? Yung sa kinabit ko na bias tape yung sa wrong side. Okay? And then after that, iputupi ko ito mamaya going to the right side. Tapos, I'll apply another running stitch to finally attach the bias tape durably on the entire bali na hand stitch ko na siya ng running stitches all over, and ito right side. Ito naman, dahil malalaki yung ano niya, ang tawag ito ay wrong side. Okay, so that you will just have an idea. Kasi ito, itutupi ko lang ito, tapos tatahiin ko uli siya doon sa kabila. At ginamit ko doon sa to close the bias tape. Okay? Doon sa kabila, ang itsura niya ay yan. So, malinis. Malinis na. Okay? So, dahil Lorena Alemania Castle, isusulat ko lang dito yung aking initial. So, L. Nako, mira pala. L. A and C. Ayan. Okay? So, lock. Ayan. So, I'm going to apply LAC kasi ang pangalan ni Ma'am Caso ay Lorena Alemania Castro. So, that's my initial. Nakabili ako ng karayong talaga for embroidery. So, this is number 8. Pero sabi doon sa akin nung binilihan ko sa Good Morning, dapat daw number 7 para mas malaki ang butas. Pero dahil maliit ang butas, bumili na rin ako ng threader. Okay? So, ang threader, ang isang ganito ay 5 pesos. Dalawa na ang laman. Dalawa na siya. Okay? So, ito, dahil may threader na ako, sabi nila, ma'am, ang gagamitin ko daw ay blue. Mas maganda daw ang blue. May satin. So, pag satin, para lang din silang gumamit ng style ng
slip stitch, pero susundan nila yung kung saan ang galing. Kailangan tuloy-tuloy. Sige, tabunan na lang natin. Tsaka dapat tumitahi pa sa gitna para medyo bubukol. Okay, so siguro tatahi muna ako sa gitna. Tapos ibabalik mo na lang. Yung stem stitch, pwede rin yun. Tinuro ko na yun kay Martina actually. Pero kasi para lang mas mabukol yung letra, kailangan ng meron siyang parang pinakaano sa gitna na tahi. So bago ko satin. So ito na, no, meron na sa gitna. So ayan na. So, tapos na ako kay letter L. Madali ang ano yan, ha, mga anak. So, palagi nyo tatandaan, tatlong buhol. 1, 2, 3. O, tapos, tutusok nyo lang siya uli sa ilalim. Tapos, tutusok nyo lang uli siya sa ilalim. So, parang ibabalik ko kasi yung pinag-inskin. Para lang matagpan yung pinag-inskin. Yan. So, may letter L na ako, no. Tatahi lang ako ng diretso. Running stitch lang yan. Bakit nagtatahi si Ma'am ng diretso? This will serve as parang palaman sa loob para medyo tumambok siya, no? So, kanina, ang ginamit ko ay satin stitch, para lang makita nyo yung difference. At tawag naman dito ay stem stitch. Ito, para din siyang back stitch. Kaya lang, ito, ganyan, no? Babalik nyo sa gitna. Hindi doon sa pinanggalingan, sa gitna. Okay? Sa unang tusok, para at least makita nyo yung difference. Tapos ganun ulit, balik uli sa gitna. Tingnan natin kung ano yung difference, ha? Sa stem stitch, ayan, oh, tutusok ako dito lang sa gitna nung ano, pinanggalingan. Hindi siya pwede doon sa ano, sa pinanggalingan mismo. Okay, so sa gitna lang siya. Gitna, kung saan mo siya galing na tinusok. Para magbibigay siya ng medyo kapal, no? Kapal ng datingan ng tahi. So, ayan, may letter A na si Ma'am Castro, no? Kitang-kita ba?
Si letter A. So, katulad kanina, kailangan ko siyang ibuhol, ha? Kailangan ko siyang ibuhol. 1, 2, 3. Laging tatlo, ha? So, ganun din. Maglalagay uli ako ng parang, ano, running stitch para medyo kumapal. Sige, stem stitch ko na lang kasi we are running out of time. Kailangan mapakita ko pa kasi sa inyo yung isang paraan. Kapag hindi kayo gumamit nitong, ang tawag dito is bias tape, no? Ayan. Ito, babalik ko lang para magkaroon ng curve. Tapos, isang tuldok lang. Binalik ko kasi walang curve, di ba? Binalik ko lang. Isang tuldok lang. Tapos, yun. Tapos, kanina, di ba, sa labas. Ipapasok ko lang sa loob kasi may curve siya. Pinasok ko lang sa loob ng tayo. Para sumunod lang yung stem stitch sa curve. So, ayan. Tapos na. Tapos na ang letra ng pangalan ni Ma'am Castro. L-A-C. Okay? Ngayon, kapag gusto nyo pang lagyan ng disenyo, pwede naman. Nasa inyo yun. Nasa decision nyo yun. Okay? So, ibabalik ko lang kasi medyo lumaluktot yung letters. Ayan na siya.